Tignan natin yung pag-set up nila ng ito. Ayun, nakaset up na. And wow. Hi guys! We're now here at Momijiya, Ryokan Hotel. And ito, nakasama kami ng aming yukata. Yan. So kasama yun dito sa service nila. Itong outfit. So kapag lalabas kami ng kwarto, ito yung magiging outfit natin. So Ryokan is a traditional Japanese hotel. And ito, yung table na to, dito kami nag-ceremony. So pagpasok namin kanina, may nag-assist na sa amin. Tapos, pag-enter namin, iniwan namin yung shoes namin. So, binigyan kami ng slippers. Tapos, tinor kami dito yung public and private bathroom. This is bathroom. Okay. This is public bathroom. Private bathroom entrance. So, yung onsen na tinatawag nila. Which is yung onsen, yun yung parang hot spring nila. Which is 40 degrees. Ganun ka-init yung water, yung hot spring nila. Then, pagpasok dito, may traditional tea ceremony. Japanese tea. Gumawa ulit ako ng bago. So, iba yung way nila ng preparation ng tea compared with the Taiwan. Kasi, gaganin din namin ng Taiwan eh. So, ayun, medyo kakaiba. At saka iba yung leaves. Diba? And, ang kinaganda dito, nag-email kasi ako ng note. Sabi ko pa-note naman na dun sa room na pwede bang magkaroon nito. Wow! Anniversary day. So, pwede pala. Pwede mo paiwan ng kung may anything na special events. Okay. So, hindi ako na-filled. So, yung lahat ng expectation ko nandito. And napakaganda. So, yung nakikita ko sa mga anime, yan sila Doraemon. Yan, ito, nakikita ko na siya personally. Dati sa drawing lang siya sa TV. So, ngayon, ito na siya. And then, after dinner, aalisin nila to, papalitan nila ng futon. Yun yung higaan natin. Tignan natin yung pag-set up nila ng futon. Ayun, nakaset up na. Ay, grabe. Ayan, so, naka-step eh. Iwanan yung slipper. And, wow! Sinusog lang pala nila. Ito yung pangitol. Itong floor na to, ang tawag dito is tatami. Hindi siya semento, hindi siya tiles. Para siyang banig na wood. Tatami. Wood. Yan. And, so far, okay ako sa service nila. Napaka-accommodating nila. Yes. Titignan natin mamaya yung magiging dinner and tomorrow our breakfast. And magkakaroon din tayo ng onsen experience. So, nag-book kami ng private onsen. Wow! Correct. Yan. So, this is one of my bucket lists here in Japan. And, tara, titignan na tayo. Few inches later. Hi guys, so
Victor tayo. Ito yung pinto. Yung kinaganda niya, ito, ini-slide siya. Ito yung gusto kong ulit. Yan. Tapos, ito yung area kung saan kami nag-tea ceremony. Pero, aalisin nila yan mamaya kapag nag-dinner na. Ayun yung tea. Dinner vibe. Tapos, ito ay wonder ko ano bang matama nito. Cabinet siya. So, kila Nobita, di ba kinukuha ni Nobita yung higaan niya? Yan, di ba kinukuha ni Nobita yung higaan niya? Dito yun. Di ba? Wow! Yung futon. So, di ba sila Nobita, pag natutulog, hinihila lang yung futon, tapos nilalapag. So, ito yun, nandito. Cabinet ko na siya. Yan. So, yung chair, nakaiba. Medyo hindi ako marunong umupo ng papupo nila. Ganito siya. Ganyan. So, medyo dapat sanay tayo sa ganitong mag-upo. And then, may TV naman. TV. And, wow, kakaiba yung ano nila. Telepono. Favorite mo yan. Old school yung telepono nila. Let's see. Sabitan ng damit sa jacket. Then, may pinrevise sila sa atin yung, ano ang tawag ito? Yokota. Yokota. Ito yung susutin natin. So, for men and women. So, tinanong kanina sa amin yung height namin para mag-provide nila yan. And then, tignan natin kung ano meron. Yun yung adjustment, yung aircon. Adjustment ng ilaw at saka ng aircon. Ito ay simpleng table lang for view. Good. Tomorrow morning, dito tayo. Yan. Iba yung background ito. Ito, the slide to. Ito. Tapos yun yung bundok, grabe. Yung view ng bundok. Ito yung ref. Yun naman sa akin kanina. Yan, may water tayo. So good thing may water tayo kasi dun sa hotel namin sa Sapporo, wala silang pinamagad ng water. Lahat ng pinto, the slide. So ito ay toilet, pero yung controller, yung bidet, meron pa rin siya. Wow! Yan. Ito yung paliguan eh. Tapos, ito yung shower, I think. Ito yung ating lababo. And then, shower. Wow! May maliit na bathtub. Wow! Pero ang lalim niya. Pwede pa na tayo mag-onsen dito. Nag-book pa tayo ng onsen. Pero tomorrow may onsen tayo. So, yun. Experience natin yan. Yan. Wow! Na-amaze ako. Kasi dream ko to eh. Tapos, tip lang guys. Kapag nakita nyo to, yung may step, automatic yun, naiiwan nyo yung slippers nyo, yung shoes ninyo, iiwan nyo yun. Huhubalin nyo siya, dito lang siya. Yun yung definition nito. Basta pag nakita nyo may step, laging iiwan yung slippers or yung shoes. Yan yun. That's all! Yan, so kung gusto nyo rin matry ang Ryokan Hotel, book na kayo dito sa Momijiya Ryokan Hotel sa may Kyoto. So, if you go here at Kyoto, isama nyo na rin sa experience ninyo ang Ryokan.